Hi guys! Good afternoon! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog ay bali simple lang dessert ay dahil 2 days kami nag work sa farm, deserve namin mag Jollibee. Yan. Yay! Alanganin yung yay ni auntie ah. Kami ni JJ hindi maka-Jollibee. Sabi ko hindi ako mag-yay. Ang sa inyo lang dalawa, gravy. Kaya hindi kayo pumunta. Kaya ang Tiligaya guys, magpapayan siya. Hindi ka pa jitay mo, kaya bantay mo. Hindi, ano? Para maapakan ko na naman yung bayan eh. Yung Jollibee galing from Singapore. Ayan. Thank you sa pinakamaganda naming sponsor from Singapore. Ayan. Thank you so much sa pa-Jollibee. Salamat. Ingat po kayo Kaya dyan. hindi ako magpabayan, naka-Jollibee ako dito sa mundo. Saan ka pa dinala si Jollibee dito? Diba? Okay, magluluto naman tayo ng kikiam. Ayan. May dala tayong Saan kikiam. ang kalan na? Siumay wala. Kunin mo alam. Nga. Siumay. Itong anong... Nasaan na yung mantika? Ang ganda dito oh. Mag-camping kaya tayo dito. Doon tayo sa maglagay ng tent oh. Ano kaya? Kahit dito sa video ano na yan, ito. Parang hindi siya ganun katabi. Pangbili ah. Ginabilang. Sinungan niya. Hindi kahit. Kahit man lang ito. Yan, ito ang ating food. Meron tayong chicken joy, syempre. Jollibee, nakakailan ka na sa amin, baka naman. Jollibee sa San Jose, shout out. Oh. Spaghetti. Tsaka inapoy guys, na may siyang tukol. Paano kung magluto? Sinadiet kami guys. Pagkasyahin natin yan. Hindi daw nakaluto. Na, pinakuha na natin kahit yung kanin kayo. Ay, meron doon? Try mo tawa, ay hindi mo yung cellphone niya. Nagberbero kami pa eh. Kilaban. Ano mo yung cellphone ko? Ay, dito pala sa akin. Tawagan mo nga. Maraming kilaban niya. Masarap dito mag-ina ng paghapon talaga. Ay, gabihin na kami guys. Wala pang nagagawa. Ako, hindi alam makakain sa Tiligaya ng ko na. Ma-take out niya. Ha? Ma-take out. Ha? Dapat kanina pa tayo dito. Squatro. Kapag may kami kumakabag, titay kumakabag, damo Hindi tayo sana ng tuldaan tino. Wala pang palaro. Nagkarasilip na rin Tiligaya sa buwan. Isa kong mamaya, ika-araw. Grabe, nung tayo. Napanin na ginisan. Ayan, nakahanap kami ng dagdag na inapoy guys. Kilaban nila JJ. Aray, tipay! Pwede na yan. Pika-pika sa inapoy. Oo, diet. Okay, tara, let's eat. Magod ako maglakad. Wala pa rin kami naisip. Parang marites. Ano, picture taking dahil. Ano yun? Wala kayo, hindi ko rin sabihin yung alam. From the time. Sure na. Doon na lang sa video ni Ping. Ano, kain na? Kain na ba? Kain na bago pagabihin. Maglamon na. At may alalya daw ito. May white lady. May alalya ba nga daw? Sige sabi, santay. Sino naman nagsabi? Tiligaya. Ilang ba? May kapre daw. Meron daw kapre na mayroong nagatabako. Uli na rin niya. Ligaya ang nagatabako. Salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin, Ama. May magamit namin ito sa mga patuloy na paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang nakilang tagapagligtas. Amen. Kain tayo Kain po! guys. Kain po! Ay, patay na Kain siya. po. Merienda pala. Kumain dito sa kabundukan. Paano pala? Pika-pika.
Hindi Gayang kutsara. Diba? Pagkatapos ng hirap, sarap naman eh. Lang puro kwamot lang ah. hirap. Ganun talaga ang buhay. Pagkatapos ng mahabang trabaho, ano naman. Saan? Ay, wala na. Kaya lang kainin mo ay. Meron pala mga Hatiin ko. Wala rin yun. Magkamay, may tubig ka man yata. Ay. Ayun o, magkamay ka eh. Dalo kayo ni Billy. Mabay na mo ta. Buwa kami. Pilihan. May kamte. Dalo kayo ni Billy ka. Sila mag-share. Sabi. Maya naman ako Maya kay daw Lili siya. eh. Maya pa kanti ay. Oo. Dito na lang ako. Maya pa pala si Auntie Ligaya. Kain po. Maya. Mangan tayo guys. Hindi ka magkanin. Layo namin magkain. Inaaya namin si Papa. Sabi niya, Magkain na ay kayo. mangan kayo lang, naka-adayupay. Sabi niya nga kanina, anong oras daw tayo mag-uwi? Ando ba siguro sa bahay? Hindi sa kalsada. Malamang, maya. Kalaro niya yung si Kwan. Saan na yung sauce natin ay? Yan o. Hindi, yung bote. Ate yung bote daw. Sarap yun. Yung halo na bote. Alam ko nang ginagawa ko ng platito. Girl Scout tayo dito, ante. Kung anong meron lang. Kadami-dami niya. Ibang tao, wala. Wala eh. Tikman ko nga ito. Na, makanitanon. Magaling. Spaghetti, ante. Dagdag sa ano. Oo eh. Wala ko wala. Ako ng kanin. Ayun ako. Mukhang maburak-rak. Hindi, ante magsunog yung kan. Mukhang maburak-rak. Naman ito kanin. Lapit na pala ang ano natin guys, ang 2 years anniversary. Yehey. December 10. Nakasurvive kami. Kala namin ano eh. Kala namin 1 year lang. Hanggang isang taon lang eh. Sabi namin kung abutin tayo ng isang taon, Kaya nga eh. kaya nga hindi. Aba, nang 2 taon pa. Katang kailan lang eh. Tibay ng DPL ah. Parang kailan lang, tambay lang kami. Laban lang. Parang kailan lang si DJ na doon sabay sa Bulacan. Sabi ni JJ, parang kailan lang daw tambay siya. Sabi mag 2 years na ako. Siguro sa Antiligaya, kadami nang napunta riyan ng mga kaskasirula at kalkaldero. Ayun. Dapat na isa kasali ng tinaw. Marami na akong remembrance sa pagbablog ko. Ano? Mga gamit sa bahay. Ano pa? Kabayad ng utang. Bawag na. Walang utang kante. Kante ligaya lang. Hindi lang. Hindi ako nagbayad ng utang. Nakakuan lang eh. Pero mas maraming nabili ko man. Para Ganun lang. Hindi nyo rin akalaan ante na makasama kayo ng matagal sa vlog. kaya nagpapasalamat din ako sa inyo. Hanggang ngayon kasama ninyo kami. Nagigik mo sante. Wala. Pero hindi mo alam na last day mo na. Last day mo lang kaya nagpakain kami ng Actually, Jollibee. ante, it's your last day. Kaya bukas, Padispedida mo to. At least nagkasama natapos mong takbuhay. Pa rin eh. Matagal-tagal panti, no? Natapos ang takbuhin ni Graya. Sa pagbablog, hindi ah. Hanggat may buhay daw yan, may pag-asa. Hanggat may nanonood pa daw sa ate, biraw mag-alis ang Tiligaya. kahit pangit ako. Maraming naganood din. Di ba? Marami natutuwan. Maraming napapasaya ko rin. Gusto kasi nila yung ano, walang kahit, ngipin. Walang ngipin. Kahit na pangit ako. Number 1 na doon si Sir Rafi Borja. Mm. Nag-comment ulit siya, hello Auntie Ligaya, sabi niya. Baka dyan oh. Diba? Si Gigi hindi na natin tanungin. Kasi nakaipon eh. Ay, buti yan. Nakabangko. DJ nakabangko. Kami naman guys, ininvest namin sa pagsisibuyas. Kami yung 3 magkakapatid.
Kami, Apat kayo ah. Hindi siya kasama. Kasi wala naman daw siyang ano. Wala pamilya. balak mag-asawa. Wala naman siyang, kaya hindi niya iniintindi. Kami kasi mga ano na kami, mga pamilyado na kami. Papupunta na rin siya doon. Next year? Ito kasi bunso, kaya hindi pa masyadong ano siguro. Wala pa sa isip niya yung mag-ano talaga. Daw? Bilbis. Naka-invest na rin siya yung bilbis. Din talaga yung malupit. Hindi yung bilibas. Ano ako? Sarap? Nagapa-utang din ako yung bulong ko yun. 5-6. Sa batasan? 5-6? Ante, ligaya, alam mo na. Tuwing hapon guys, nasingin ako. okay yun. Joke lang. Bawal yun. Naibusin guys. Kinabalong. Sarap. Kadilim na on. Ata ko ko, ata. Ito guys, i-take out na. Tiping nga rin may take out. Pang mamayang gabi. Di ba magkain yan? Kadaming kain na mga yun. Panindigan mo lang magkain. Hindi, paglalakad tayo, o may ginakain ka. Banta. At walang nagluto sa bahay. Sabi na, magkain ka pa dyan. Ang talas din mo na? Hindi mo yung inubos na sa Anong pagkakabisihan mo naman? Ante, kapag last day mo Wala na. ng vlog. Pag wala na siyang vlog, hindi na siya kasali. Balik na naman sa ano no, mag-arawan na naman magtanim ng ano, ng palay, ng kung ano-anong pwedeng itanim. Hirap. Balik na naman sa hirap. Ngayon kasi mayaman ka na. Wala akong at Medyo. least may isang linggo may pira o kung araw-araw na. Wow! Kung kunay, wala kang pira, di wala lagta. Paghanap ka na naman eh. Oo eh. Arawan. Arawan. Patay. Tapos ang arawan 200 no? Kawawa man ng mga ano eh. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Gusto mo rin Nagatulo yung ano mo. Mata mo. Ganyan. Tanak na. Nawa natin siguro kami. Binabi na tayo. Patagal natin ni DJ. Nakalimutan niya na mag-vlog. Di ko biro ka. napasarap dyan. Kamusta naman ang vacation mo, Je? Wala akong bakasyon guys. Naglinis pa rin ng bahay na ba? Nag-is-is ng kaldera. Nag-is-is ng kaldero. Kamusta naman ang kasal? Yun, masaya sila. Yung di ba maid of honor ka diyan? Anyari, Je? Ba't hindi ka nag-maid of honor, Je? Baka ilipad ako sa damit ko. Ayaw niya pala hindi. Bidyuhin ka pa naman sana, ibangot-bangot ka pa naman sana namin. Tapos pag tingin namin, si ate mo yung maid of honor. Kadaya eh. Sabi ko, tay sa ikaw nakakala ko kulay ko din Buti kasi. nagpayag sa isa. Hindi uto-uto ka. Tay sa buti, medyo maputi ka. Ganon ako Sabihin sa mo, kanya eh. ikaw na, ako nagkalaki na mo. Ayun, sinabi ko ngayon. Ay, anak, di yung pakon mo rin sa akin. Alagaan ko yung dalawang mong anak. Sige na nga. Pagpaka. Hindi ka mag-apay dyan. Hindi ako mag-alaga. Oo, kahit ayun ang pakonsilo mo rin sa akin. Alagaan ko yung mga anak mo eh. Sige na nga. Papunay. Para lang di ka makaabay. Oo. Grabe ka Kaya naman. ba, kuha kay ayaw apay. Di nagparo-paro di ka rin sana. Ay, Doon kami sa likod eh. kita ko nga. Nakapila talaga yung Siguro mga... yung tinakasa mo dyan, yung paro-paro dyan. Hindi, kasi alam ko rin talaga walang ganon. Kasi ayaw ni JJ yung paro-paro J, gusto niya yung ano, Mr. Jones. Ay, yung Hindi, gakaldag. gusto ko yung oo yun. Oo yun. Hindi na sana kung may ikon ng sunset. Kanino dilaw yun? Isama ko si Nana eh. Napapasama na hindi. Nana, Si JFL yan. nakakausap niya na nga sa ay. Ano yung gatak mo? Hindi na lukulok. Kaganda-ganda mo lang yung ano, hindi ka nagapamansin. Sabi niya nga, oh. Nakikita Ano mo? sabi niya? Nandun nga ako, hindi nyo nga ako ginatignan, sabi niya. Sa kasal. Oo. Sabi ko kasi hindi Usap na na mamansin yan. at naka-makeup ka lahat, maganda ka lang nung kasal, hindi ka na namamansin. Nandun nga ako, sabi Kaya, hindi nyo tignan man ko ako nga kayo. Hindi ko, tinitingnan. so, yeah, tignan ko nga kayo. Hindi nga Paano kayo yung magtakbo ka pag tinignan ka namin? Sabi mo. Oo, minsan man eh ano, hindi na rin sa gatago.
minsan magsumbong. Diyan si Tita Mau, doon tulog. Ginising nga ako kanina, Tita Jay. Bakit? Nagpunta naman yung dalawang pan doon. Hello guys, kila Kwan, Tita Peng. Bakit daw mag-vlog daw kayo? Sabi niya naman. Sinabi ko, Tita Jay, masakit yung puson mo. Nagdaan ba kayo? Nagdaan kayo. Ginagising niya ako. Tulog pa. Diyan, ganda. Bago pa man. Parang nanay Kaya na nga. Ganda. Dalawang hilugas. Oo. Ganda din din. Buti yung dalawang walang ngipin. Kapag inuwi na ate mo sa yung pamangkin mo na yun, mamiss mo yun. Oo eh. Kadaldal eh. Bali sa Andrin lang uwi nila pas ang ako yun. Pakasiyaw. Na oo ah. Marabing guys. Hindi rin pala namin naubos. Matangkin guys. Yung kilaban. Hindi pa inubos, oh. Sa kutsara lang.